Yo, what up guys? It's your boy Neil. Ito na yung Blender and kapag inopen nyo siya, ito yung babati sa inyo. This is the splash screen. So, this is the default. Ito yung default na scene natin. Pwede nyo maalis yung splash screen. Ito nasa gitna by clicking kahit saan. So, in this tutorial, more on sa interface lang muna tayo. So, itong mga nasa gilid, ang tawag natin sa kanila ay panels or windows, kung anong gusto nyo tawag sa kanila. And you can scale them. Pag punta kayo sa edge, then pag nagbago yung mouse into arrows, pwede mong pindutin and then you can drag them. You can drag the sides para mas lumaki siya o mas lumiit. Okay? You can also, pwede nyo rin, itong nasa gitna, we call it the 3D view. And itong nasa gilid, ito nasa left side, ito yung toolbox natin. Pwede nyo yung alisin by pressing T. And you can press N para ma-open yung I'm not really sure kung anong tawag yung sa side na to. So, in-open ko lang yung screencast para makita niyo yung mga pinipindot ko. So, yeah, you can press N para ma-open to nasa right side and you can press T para ma-open yung tools. Then sa baba, you have the timeline, itong nasa baba. And ito nasa gilid, ito yung properties panel natin. And then sa taas is yung outline, okay? Then, pwede kayong mag-drag ng windows, pati ito nasa taas. Pwede rin kayong mag-split. Dito sa lower left ng 3D view natin, may kita nyo may mga lines. Ito, pwede nyo pindutin yan and then move nyo sa right or kung saan nyo gusto mag-split. And then, may split nyo na window. Pwede nyo siya gawing pataas or gawin nyo siya pataas. Okay? Pwede nyo rin i-join yung mga windows. So, ganun ulit. I-press nyo ulit yung nasa lower left ng window na gusto nyong i-join sa iba. So, for example, ito nasa taas. Click nyo to and then move down para ma-join siya doon. And then click ulit, move down, ganun. And then click, move down. So, depende na sa inyo kung saan kayo mas komportable na view. Kung anong view gusto nyo. May mga default dito sa taas. Kung gusto nyo yung 3D view na full. Yan. For animation, andyan lahat ng tools for animation. And yung dope sheet. And for composting, ito yung dito yung mga effects ng for video or sa pag-render. Then, default, ito yun. Game logic, motion tracking, and everything else. So, bagay sa default. Okay, kung makita nyo kanina, meron dito na 3D view full. 3D view full. There's actually another way para magawa yan. Pwede nyo pinutin yung shift and then space para maging ma-full screen kung yung window or yung panel kung nasaan yung mouse nyo. So for example, yung outline panel dito sa upper right natin, kunyari gusto ko siyang gawing full screen for some reason. So, lagi ko din yung mouse ko, then shift space, magpo-full screen na siya. Same goes sa properties, sa timeline, anywhere. Kung nasaan yung mouse. Yeah, so, ayan. Then, user preference lang. Sa akin lang actually. In my, saan ako mas komportable na view, inaalis ko muna or gino-join ko muna yung 3D view dun sa timeline. Kasi, first step ko lagi is model muna, syempre, and then animation. And yung timeline, usually ginagamit siya sa animation phase. And since magmamodel pa lang naman, hindi naman natin gagamitin gano'n yung timeline. So, yun yung ginagawa ko. Gino-join ko muna yung 3D view para mas malaki yung workspace ko. Alright? So, what else? Basic navigation, actually, okay. You can zoom in and out gamit yung middle mouse button. Scroll lang. And then, kung gusto nyo mag-rotate dun sa object, kung gusto nyo mag-rotate around the world, around the 3D world, i-click nyo yung middle mouse button and then move your mouse. Alright? Another way para mag-zoom in and out, hold hold control pala, then middle mouse button, and then scroll up and down para mag-zoom in and out. Pag shift naman, if you hold shift, tapos middle mouse button, magpapan kayo. Alright? So, yeah. Sa una, actually, medyo mahirap siyang kontrolin. Medyo may hilo-hilo pa kayo. Alin yung taas, alin yung baba. Pero, pag nasanay na kayo, magiging parang normal na lang. Alright? So, sa axis naman, XYZ, since it's in 3D. Yung red, that's the X-axis. Yung green, yan yung Y. And blue, yan yung Z, or yung Z-axis natin. Okay? Unlike, heads up lang, sa Unity, actually, yung
yung up niya, itong Z sa Unity is Y, and then yung Y sa Unity is Z. So, medyo maguguluhan tayo doon, pero tuturo ko yun sa inyo when we get there. Okay? So, another control is pag-scale. Yung pag-transform na dun sa object mismo. Pwede kayong mag-select ng object by pressing pag right-click. So, A is para ma-unselect sila. All to. So, select all and unselect all, yung A. And then, right mouse button is pan-select ng objects na nandun sa screen. Okay? And then, kung mapansin nyo dito sa gitna, merong mga bilog, may bilog na yung red and white. So, yan yung, ano yan? Dito yan eh. Yun yung 3D cursor. Ayan. So, dyan lang mag-i-spawn yung mga bagay-bagay na i-create natin. So, kung nasaan yan, pwede siyang i-move gamit yung left mouse button. Okay? So, kung nasaan yan, dyan nalabas yung mga objects. Okay? So, for example, para makapili kayo kung anong object yung ilalagay nyo sa 3D, sa world natin, punta kayo dito sa add, and then, ayan na. Pwede kayo mag-add ng objects. Shortcut is Shift A. So, pwede mag-add ng mesh. Add ka ng plane. Left mouse button para lumipat doon. And then, you can add a circle. Add a sphere. Punta dito. Add a cone. Yan. So, yun yung pag-add. And then, yung pag-scale is, pwede nyo pindutin to. Pwede siyang i-scale along y-axis, along x, or along z, or pwede nyo pindutin sa keyboard yung shortcut na S for scale on all axes, or press Y para sa Y lang siya, or Z para sa Z lang, then X para sa X lang. Okay? Pwede nyo rin i-shift to select multiple axes. Yan. Pero ako, usually ginagawa ko na lang is, nasa translate lang to. By the way, translate is also the same as move. Then, para mas madali siyang i-move along the axis. Tapos, pag-scale is S na lang. Or, oops. Sorry, shortcut ng Unity. Ginagawa ko. Ayan, so, ayan. So, yun yung sa scale. And then, sa pag-rotate naman, yung katabi niya. Here. You can rotate along y-axis, along x, and along z. Shortcut niyan is R. And then, pwede nyo rin i-click yung Z, X, Y para malaman nyo kung saan siya i-rotate. And then, next is itong translate or move. Okay? So, kung mapansin nyo, dito, ayan, translate siya. So, yeah. Shortcut niya is G. So, pwede siya i-translate along Z, along X, or along Y. And, ito is yung yan. So, pwede nyong i-multiple. So, just hold shift. So, click nyo isa, then shift. Kung gusto nyo yan. Pero, hindi ko yan usually ginagawa. Translate lang ako since may shortcuts naman. Okay, so, mouse controls, okay na. Then, different views. Sa numpad, pwede nyo i-click yung 1 for the front view, 3 for the right side view, and 7 for the top view. Okay, and then, kung mapapansin nyo, nasa perspective mode tayo. Makikita nyo dito sa upper left, naka-user perspective tayo. Meaning, habang lumalayo yung mga bagay-bagay, lumiliit siya. Alright? Perspective. Unlike kapag pinas nyo yung 5 sa numpad, magiging orthographic view siya. So, orthographic view actually is, kung ano yung measurement niya, yun yung measurement niya talaga sa view mo. So, yun yung difference niya. Sa perspective, habang lumalayo, lumiliit. Then, orthographic view, kung ano yung measurement niya, yun yung measurement niya. Okay? So, mas madali actually kapag naka-orthographic view because, well, yun nga, mas makita mo yung measurement ng mga bagay-bagay. So, kung wala kay numpad, you can go to File, then User Preferences, tapos Input, then Emulate Numpad. So, pag sinave ko to, okay. Emulate Numpad, ang ginagawa niya, kapag wala kay numpad, pwede nyo gamitin yung front row ng numbers sa keyboard nyo to act as your numpad. So, 1. Hindi ko pinipindot yung numpad, pero numpad yung lumalabas. Kasi naka-emulate ako ng numpad. So, 1, 3, 7, 5, 5. Ayan. Okay? Pero since may numpad naman ako, hindi ko na i-emulate. Kasi itong top buttons, ginagamit ko siya for layers. Itong nandito. Okay? So,
Another view is pag press nyo yung 0, mapupunta kayo sa camera view. Now, ang ginagawa usually ng mga bago lang sa Blender is sinaselect nila yung camera, then minumove nila around, which is sobrang hirap gawin, lalo na kapag may gusto kang precise na view na sa pag-render. So, ang ginagawa dyan, para mas mapadali, is punta kayo sa camera view by pressing 0, and then press N for this panel, and then lock camera to view, para as you move the camera, susunod na yung, well, as you move dun sa 3D world, susunod na yung camera. Alright? So, para mas makontrol nyo kung anong view yung gusto nyo. Alright? So, para maalis dyan, alisin nyo yung lock. Okay? Or, para isang way para maalis yon is baguhin yung view. Para hindi sumunod yung camera. Alright? So, that's one trick. And then, sa Blender units naman, kasi pag press nyo yung N, then select nyo yung cube, etong dimensions na nandito actually, that's in Blender units. So, it's 1.78 Blender unit. Pero kung gusto natin na real world unit siya, meters, ganun-ganun, punta tayo dito sa scene tab ng properties panel. Then, sa units, I think lang itong, makikita nyo yung length. Ngayon, naka-none siya. So, ibig sabihin, Blender unit yung ginagamit niya. So, pwede nyo i-change into metric para maging meters siya. So, makikita nyo, 2 meters siya, 1.78 meters. And then, kung gusto nyo, pwede rin kayo mag-imperial. So, it's in inches na. Okay? So, this one is in feet, I guess. Yeah, hindi ako nag-imperial. So, metric. Okay? Especially kapag nagde-design kayo ng mga bahay, ganun, in 3D, pwede nyo itong gawing metric para mas accurate yung measurements niya. Okay? So, that's for the units. And for saving, punta kayo sa file, and then save or save as. And then, punta kayo sa folder na gusto nyo, and then, ito yung sinasabi ko na .blend file sa aking previous video. So, ito yung kayang i-open ng Unity nang hindi na nag-export. So, part 1, Blender interface, rename lang, and then press enter, then save as Blender file. Okay, so that's it for this tutorial. And for the next tutorial, start na tayo ng editing and modeling natin. Alright, so thank you guys, and I'll see you in the next video.